detail talaga. Show. Kaya parang ako, baka ganito lahat ng college boys. Kaya pag feeling ko nagiging serious na, ayoko na. Yung mga lalaki talaga tayo, mga lalaki, baboy tayo eh, no? Aminado Kasalanan nyo. Kasalanan nyo to. Kaya madami kaming mga baggages eh. So, The Dinkwap Show. Break na tayo. Yun na. Parang ano pala to, no? Parang 80 day old din. Oo. Pero kasi ang hassle. Ang hassle. Grabe ka naman yung relationship na desk, ginawa balot. Oo. Love is like Day old chick. One day. The Dinkwap Show. Basta tungkol sa fallen angel. Tapos yung message sa akin, gusto sana kita yayain, but it's against our religion. It's against our religion. Gagi, never lang nag-reply. Sakto pa yung topic. Bakit mo kasi re-replyan? Parang nakakatakot Hindi naman. na talaga ako nag-reply. Nakakatakot. Parang, The Dinkwap Show. Dual income. No kids. With a podcast. Hello! Welcome to another episode of the Dinkwap Show, Day 3. At kami pa rin to. Kami pa rin to. Yes, I am your host, Rem. Alvia. Nakalimutan ko yung pangalan ko. and with their only friend, Des. Yes! So ano na, so binigyan lang namin ng airtime si Rem. Last episode, yes. So, yung love life ko nung, or lack of love life nung ako college. So, kayo naman na. Kami naman ng college. Okay. So ako muna kasi mas, so Hindi sa naman akin, nung college ako, I had this weird thing na parang natatakot ako mag-jowa kasi sobrang loko-loko ng mga kakilala natin ng college. True. Kasi nga one of the boys. Yeah. As in, parang hindi man lang sila nahiya magkwento sa amin. So, alam talaga namin yung kalokohan. So, parang ako, on my end, parang ayoko mag-date ng college. Pero syempre, may mga alam mo na, Yes. yayain ka mag-coffee. Effort. Medyo nag-effort. nag- Okay. May messenger. Ganon. So, nagkaganon din naman ako. Pero, yun nga, yung first official boyfriend ko noon, siguro hanggang mga earlier start of college lang kami. Pero magkaiba kaming school. Nakakatawa kasi parang wala namang sa aming like Baguio or anything. Yeah. Parang lang kami nasa Manila. Tapos parang pa kami umuwi ng Antipolo. Pero parang for us, that was such a challenge. Long distance na yun. Oo, Pero pareho tsaka- yung antipolo, ha? Oo, Okay. tsaka parang, I guess when you're finding yourself, Yeah. parang Wow. gano'n, kami, diverge paths kami. Kasi basically, hindi nga nag-gets yung culture ng UP. So, feeling niya lahat ng tao doon wild, mga gano'n. Mga tibak. Yeah. Tapos ako naman, syempre bata ako noon, so patol ka lang sa, alam mo yung fight fire with fire. Bakit? Wala ka bang tiwala sa akin? Hindi mo ba ako kilala? Mga ganun. Okay. Syempre bata ako eh, ilang Oo. taon lang ako. 18 lang Factor ako. siya nun eh. eh. Like how Factor siya. you see things, Para kasi, mindset. Angelica Panganiban nung nasa Gmic. Oo, dami kong angst talaga. Nang-aaway. So, Mainit lang ulo. Oo, tas parang, yun nga, kasi nga madami ka ng kilalang boys and all. Yeah. So, parang pag message ka din. Tas sobrang, everything was so shorter. Parang ganun lang, kasi nga, walang nagsistick. Mm-mm. So, parang basta pag may nagaya sa akin, oo naman ako, gano'n. Tapos minsan, hindi ko pa sure kung talagang date yun or like friends lang kami. Kasi nga, True. nung high school ako, thing siya, na friends Yeah. lang talaga kayo. Tapos yun, nung college, medyo may, ewan ko, iba talaga yung college boys. I would say. Tapos, so mga ganun lang, it's a string of ka-text mo, ka-chat mo, Usap-usap. kausap mo ganito, ganyan-ganyan. Feeling mo may something, pero wala naman. Na-heartbreak ka naman sa mga ganun. No? Medyo, pero kasi may kapalit. May May kapalit kasunod agad. agad May kasunod yun. May So, hindi mo na maglilinger. Oo, kasi, I guess, kasi nga as an extrovert, pag may kumausap sa akin, kausapin ko din. Yeah. So parang naisip nila lagi, interested ako, kahit parang hindi naman. Tapos parang pag feeling nila interested ako, parang patol na lang din ako. Totoo. Kasi, wala, andyan na yung gawin ko. Kausap Ganda. mo. Ganda. Daming kausap. Daming kausap. So parang, ganun lang naman yung college. Saka parang ayoko mag-boyfriend kasi parang natatakot talaga ako with all the, grabe, si Des kasi pares kami ng group of people no. Grabe kasi talaga magkwento Pero yung totoong boys. grabe. As in, pang mga talaga, lalaki kasi parang sobrang, Hoy, hindi lang kwento. Like, nakikita mo din. kilala namin yung girl. Ginagawa nila. kisentel kasi ang mga lalaki. Oo, tas,
sobrang detail talaga. Kaya parang ako, halang baka ganito lahat ng college boys. Kaya pag feeling ko nagiging serious na, ayoko na. Yung mga lalaki talaga tayo, mga lalaki, baboy tayo eh. No? Ako, aminado Kasalanan naman ako. nyo. Kasalanan niyo to. Kaya madami kaming mga baggages eh. So, hindi ako nagkaroon ng, aside from yun ngayon, from high school, hindi ako nagkaroon ng official boyfriend in college. So, on to you. Minadali lang Mga para. ano lang, flirt-flirt lang. Ano ganun. College, the usual. Maraming kausap-kausap, ganyan. Anong Tas- the usual? Hindi naman usual yung akin. Diba? Eh. Ano ba? Hindi pala. Hindi. Paano Hindi ba? naman ako umiiyak sa jeep. Hindi. O hindi ako may Di mga ka nag-jeep. nakakausap. Nag-jeep. UP ikot lang Hindi, yan. okay. So, parang, syempre, katulad kay Alvia, may mga nakaka-chat, nakakausap. Tapos, aside kasi dun sa common org, sinabi mo ba? Basta may common org kami ni Alvia. Aside from that, may iba pa akong org. So, may mga nakakausap. Dami kausap. May mga... Pero, yun na nga. I guess it's the thing. College kayo. So, wala pa talagang deeper connection. So, more on usap, pa-cute. Parang they show interest towards you. Ikaw naman, okay, receive lang ng receive. Okay lang, sige, all the compliments, lahat ng lahat ng mga efforts Yes. somehow. Yung tipong susunduin ka from your building, ihahatid ka doon. Oo, Yung hatid ka sa class. cute na yun dati. Pero, college nagkaroon ako ng isang parang labeled na boyfriend. Naging classmate ko siya sa isang class. Tatawa na ako agad. Ah, Okay. sige. Matagal kasi yung class na yun. May lecture tsaka may lab. Ah. Sige, ano yung class? Hindi ako kasi magaling doon. Chemistry. Hello. Teka, ba't may chemistry kayo? Di ko alam. Psychology Pre-med kasi ako. sila eh. Pre-med Sa kasi. bagay, pre-med. But, Right. yeah. So, chemistry. So, Okay. laboratory yun. And lecture. Tapos, parang nag-start pa siya. Kasi ka-close namin yung lab professor namin. Doon pa nag-start na parang naging bridge, whatever. Nagpaalam siya, naliligawan daw niya. Oh, may ganun. Medyo, kasi close ako dun sa lab professor namin. So, parang ate-ate yung peg niya sa akin. Okay. So, Sa kanya Oo, ate, ay, teacher, paano ba? Miss, I like this, ganyan, and I want to pursue her. Okay. Parang may ganun. Medyo, and Okay. oddly, he grew up sa US. Alright. Okay. Tapos nag-college siya sa UP. So, Nag-iingat siya ko na oo, sasabihin. Details. mamaya wag masyado malaman. Anyway, so, after that, pero yung catch pala, may girlfriend siya. He broke up with a girlfriend to pursue me. Wow. So, Wait medyo lang, may hair At flip. least. So, pero he broke up with her. At least. So, after he broke up with the girl, he started pursuing me. So, parang, nag-start lang yan, hihahatid niya lang ako sa class, sasabayan niya lang ako mag-lunch or snack, tapos punta na ako diretso class. And then, after nun, Kinakabahan siya. Grabe yung hiningang nyo. kinakabahan siya. Hindi ko alam. Baka, Ganun talaga, feeling ko oh. naman din niya na ito papanoorin, balos sa buhay niya kung nasan man siya. Hype So, okay, parang we started going out, tapos parang nag-aaral kami for finals. That's when he asked me na, you know naman, I'm showing interest towards you, parang I'm somehow courting you. May ganun siya. Parang, okay, for someone who grew up in the States, medyo nagulat din ako na medyo old school yung approach niya, na legal factor Yeah, siya. May like, ganun siya. very polite. Oo. So, parang, he asked me na parang, can you be my girlfriend? Ganun siya. As in, he asked me. Ko, okay, sige. So, kami na. Though hindi ako aware dun sa fact na ako pala yung reason, that's why he broke up with the ex-girlfriend. So, naging kami, one day, nag-exam kami, finals exam. Tapos, right after the finals exam, meron kaming common friend ni ex-girlfriend. So, sinabi sa'yo. Sabi niya sa akin na, uy, galit na galit si ganito sa'yo. Totoo ba? Ginawa ko, ha? Ako clueless ako kasi hindi ko alam. Basta Malay mo ba, di ba? diba? Basta for me, when he started approaching me, single siya. Wala Break na sila nun. Break na sila. And then, hindi ko din alam na ako pala yung reason. Basta alam ko, nagka-girlfriend siya. And then, single na siya. And then, we started. So, parang no harm, no foul. Oo. So, parang for me, wala na ako dun.
Anyway, bottom line, the following day, so one day kami, bawa parang yesterday kami, tapos the following day, tinetext ako ng girl. Oh, shit. She started texting me na, I felt like a trash. May mga ganon, medyo harsh yung mga College sinabi. talaga. Magkaibigan ba kayo nun? Hindi kami magkakilala. She got May my common number friend. from the common friend, from our common friend. Alright. Okay. So parang for example kami ni Alvia, kung halimbawa siya yung ex-girlfriend, may common friend kami ni Alvia, si common friend, binigay yung number ko kay ex-girlfriend. So yun, as in, medyo, I felt harassed. Yeah. Tapos parang for me, I guess, kasi hindi din naman ganun kalalim pa yung relationship. One day pa, no? One day. Tsaka parang, okay, cute and all, pero hindi, wala pang attachment talaga. Na, when that happened, tinetext ako, ano Masyadong nangyayari? hassle. O so parang ako, let's stop. Wag na, tama na. Let's mag-break na tayo. Yun na. One day. Parang ano One pala to, no? Parang 80-day-old din. Oo. Pero kasi ang hassle. Ang hassle. Grabe ka naman yung relationship na desk naman balot. Oo. Love is like Day balot. old chick. One day. Pero kasi parang for me, diba? Parang hindi naman malalim pa yung relationship. Yeah. Tapos Okay. hinahassle ako ng random Masyadong hassle person. for that. Tsaka malaking factor yun na may common friend kami ni girl. So, syempre parang for Parang me, gusto mo bagaluhin yung buhay mo. diba? Ayoko. So, we broke up. Then after nun, I started going out. And yun na nga, feeling ko malaking factor since parang kami ni Alvia na sa same group of friends, same group of guys na kilala namin. So, wala talaga akong in-entertain doon. I started dating guys outside the university. And actually, not most, all of them were working na. So, when was that? I started dating after that guy. Kasi parang I met this one day guy, one day old chick. Yung balot. Day old The day. balot guy. After, The day old parang guy. I met him 2008, 2000. Hindi pa tayo magkakilala. Oh, ha? Hindi pa tayo magkakilala. Di pa. Parang wala pa ata ako nun sa, Sa buhay mo. Ganun. Hindi pa kami magkakalala ni Alvia. So after that, mga working na. Mga. Kasi, So, anong year ka na nun? 2010, fourth year college. Pag-graduate na. So parang, pero kasi 5 years ako sa So, UP. nag-work ka eh. Nag-part-time din ako. Oo, totoo oo. yun. Pero fourth year college, as in student lang ako nun. Yung dinedate ko. Oo. Working na. Ay. So, Nationality? Norway. Si. Hindi nagsimula yung AFAM journey niya. Ay, pero before that, pero wag na natin silang gambalain. Kasi yun na yung buhay nila. Like, I dated a couple of guys before this Norway guy. Pero kasi, yung Norwegian, siya serious. siya talaga yung serious. And we were together for 2 years. Ano kasi yun? Ayaw niya sabihin, pero nag-party girl era kasi siya. May party girl. Fourth year college. Kasi Oo. pag-graduate na siya eh. Oo, parang, tsaka, I worked for a wine importation company. So, yun yung part-time ko. And madami talaga kaming events na pinupuntahan. So, medyo party, alam mo yun, parang binabayang ka rin to party. At that Sa'yo age. ng trabahong yun, no? Diba? At that age kasi perfect yung ganung word. Totoo, Yes, ang yes. saya. Hindi mo stamina eh. Oo. Tsaka wala kang pera. Wala kang binabayaran. Lahat ba tayo ng 20s nagpakawasak? Wait lang, sa college pa lang tayo. Wag mo na. Sige, College wag na. muna. Ako sa college Wag muna eh. tayo doon. So, Okay, college. okay, College. For me, ibang era yung after college. Oo. Okay. Pero yun. So, okay ka na ng college. Yun. So, kasi parang, Tsaka ano ka kasi extend ka, but you were working. yes, nag-extend ako ng 1 year, pero nag-work ako on my last semester. Oo. Pero you were dating that guy na. I was Pretty dating him. seriously. Oo. medyo serious yun, Serious. guys. Actually, pero Feeling feeling ko kasi ang serious din niya. Masyadong serious. Yung buntong Tsaka okay. 21 ka lang noon. 21 ako. Older siya sa akin. Way older than me. So, nandun siya sa age na parang he's not really playing around. He's not playing, he didn't, wala. As in, ano siya, okay, we're dating. This is serious. Ganun siya. Super serious. So, feeling ko, he kind of led me towards that. Na, okay, serious. Sige, since you're serious towards me and nakikita ko din yung effort and lahat ng ginawa niya. As in, it's not just because parang expensive, grand yung gesture, pero makikita mo na it's just you. Yung effort talaga. Oo, effort talaga. Si factor, I guess factor siya nung age ng guy. Kasi, I guess if I met someone na
katulad Age ni, naka-age ko. Pero it would have been different. Like, yung maturity, yung sense of direction and how they view relationships, Yeah. most probably iba. Yeah. But then since he's older, 30s na siya when I dated him. So parang nandun na siya sa almost path na Mature na siya. parang ready na siyang to get married. Parang ako, nag-start pa lang ako to really 21 lang siya nun, guys. Pag-graduate pa lang siya ng college. As in pag-graduate ako and may graduation gift pa nga siya sa akin nun. So, ganun level. At medyo bongga yung graduation gift kasi nga working na siya. Hindi na siya yung mga pa-cute graduate. Oo. Sige. So, yun. So, it was serious agad. Pero, iba pa Sige, after tutuloy college. natin. Yes. So, yung after college, ikaw muna kasi nagpakawala na ako. Hindi ako rin. Dami. Sige, ikaw muna. Nung So, college, parang you started slow. Pero after... Natin dating. Lasing lang ako lagi. So hindi girls. Hindi girls. Hindi Sabi sa'yo talaga. siya, unahin natin eh. Hindi talaga. Ang bilis ng kwento. Kasi ang iniisip ko, parang 20s ko, walwal ako, 30s ko, seryoso ako. Ganun ang ko. So 20s ko talagang, Binuhos mo. binuhos ko talaga yung pera ko. Hindi ko nga alam paano ko nakakaipon nun eh. Ako din eh. Na, teka, paano ako Nag-iisip nakakauwi? Paano ako Wala mautang mo. nakapag-invest? Hindi ako mumutang, hindi May ako savings ka pa nga. Lalo na for you. I mean, as like, okay, we don't want to be biased here. But real talk. But real talk, iba kasi pag guys and girls. When it comes to Lalo dating. pag guys, hello, you have to spend on your own when you're going out. Totoo. Malaking Walang, factor siya walang eh. darating talaga sa yung libre. Sa amin kasi paglabas mo, Dating. ang binayaran mo Wala. lang yung taxi mo. Minsan I-make up libre mo. pa nga taxi. So ikaw, hindi ka ba na-date nung nag-work ka na? Before ako magka-girlfriend talaga na official. Wala. Meron naman mga lang, papakilala. Alam mo yun, blind date. Blind date. Di ba yung mga EB. ganun? EB. Nakailang pa, may dala kang extra t-shirt lagi. No? Kaya pala. Iba ko Hindi, Hindi ka ano magbaon ako ng eh. damit hanggang ngayon. Garapal ako eh. Walang extra t-shirt. Alis Alis lang ka ako. na. Diretso. Paki ko sa'yo. Sige. Sa akin Okay. naman, nung pagka-graduate ko, syempre, first time mo magka-income. So, parang nag-effort na ako to dress up, Yeah. mag-ayos ng sarili. Tapos parang yung mga kakilala ko dati, bigla sila nag-reach out. Like, yung iba doon, crush ko dati. Tapos di naman ako pinapansin. Biglang crush ka na nila. Tapos bigla akong nire-reach Yes. out. Di syempre ako, alam mo yung complex na feeling mo hindi ka maganda nung bata ka. Yeah. Ganun Tapos naman bigla ka talaga. nakakakuha ng attention. Umuo lang ako kahit sobrang babaw. Totoo. As in, kahit anong dahilan. Ay, Like, mamaya medyo- pag-usapan natin yung mga worst dates natin. medyo Oh alam mo my yung, God, game. Ito. As in, Ako, oh my God, ang daming ako baon. ang dami din. As in, yung pinakamabawa, like, makakakita lang ako ng one positive aspect. Papayag ako mag-date. Okay ka na. As in, legit. As in, kunyari, as simple as, di ko siya type, pero parang gusto ko yung kainan. Kung saan niya, Ano yun? kainan kung saan niya ako in-invite. Pwede naman. Libre naman yun, di ba? Diba? Aminin mo, isa ka rin. Pares Hey. tayo eh. Okay, I guess it's different with girls ka. Kasi at the end of the day, it's a Kasi free ako. meal for libre nga us. eh. Libre siya. Susunduin ka pa. Ako, sinusundo ako eh. Kung papaganda ka. Makeup lang, gastos mo. Libre pa yung makeup kasi Oo. bigay pa ng ate ko. Wala akong ate. So, sariling sikap ko Pati lang to damit eh. ko, bigay ng ate ko. So, wala talaga akong in-invest. Presence ko lang. Ako din ganun. Tapos parang, sobrang babaw. Like, ay parang nag-joke siya tapos nakakatawa. So, parang, Sige, try natin. tayo. Labas Okay tayo. na. Oo, Ganun. as in, sobrang wala talagang standards. Totoo. All. As in, wala talaga. Bahala na. Ang daming flashback. Sumasakit yung ulo ko. Mamaya na tayo mag-circle back. Oo. Basta ang babaw talaga. But, ganun ulit ako. Pag I felt if it was getting too serious, nagbaback out ako. Yeah. Kasi I didn't know parang, shit, kailangan ko na to. Kasi baka mapansin na ng magulang ko lagi may naghahatid sa akin. Yung subdivision naman namin, di naman main highway. So, alam naman nila yung tunog ng kotse, Kusina. di ba? Yeah, true. Wala na ako kotse nung college. So, parang ayoko na. O kaya, aayain na ako
Yung medyo matagal na date. So, parang Bawal mapapaliwanag na. yun. Ayoko. Parang back out na ako. Parang gano'n. Hindi, alam ko kung anong paliwanag ni Alvia pag tumatagal siya. Kasama ko po si Des. Oo. Basta message mo ako kapag sasabihin mo yun para alam ko pag hinanap Alam ka sa naman ni akin. Des lagi ko nasan ako. So magaling naman ako dun. Very good siya. Ano naman tayo, responsible naman tayo ng mga nagloloko Pero tayo. sobrang talagang baba talaga ng standard. So, explore. Oo, kasi In-explore mo siya. Malay mo naman nga naman, di ba? Oo. Parang you're curious. I guess factor siya. When we were, especially after college, kasi somehow may purchasing power ka Yeah, na. so parang pwede ka na mag-effort to yourself. May income ka na. Yes. It's not that much, but then you can spend on your transpo. You can Tsaka somehow may- spend it for May a parang meal. more free time ka. Yes. True. Oo. Kasi parang okay, after work, game, done. Di- Oh, di tsaka lalo ikaw kasi you weren't going home. Kami kasi Yeah. umuwi kami. Ang free ko eh. Dami ko So, ikaw naman, bago tayo mag-go into worst Parang, ang haba. Mga 3 episode yung sa akin. sarili. Pipilitin ko bang paikliin? Sige. Parang isang buong ka na, 10 podcast ka na, Oo, sariling topic ko podcast. lang. Oo, Dapat ikaw lang. mag-podcast Pero, na ako. sige, ako na lang tatapos ng Mag-podcast. airtime na to si Des sa next episode. So, Kasi yung sa akin noon, as in yung iba, sobrang clueless ko talaga. Basta may nagsabi sa akin, nag-reunion na kami. I'm not gonna say kung anong group of friends. Uy, di ba si nililigawan ka dati? Tapos parang, talaga? Akala ko nag-hangout lang kami. Hindi mo alam. Hindi ko talaga alam. Kasi nga, Yeah. pag may nangyayari sa akin, oo lang ako. Tapos pag na-turn off ako, hindi na ako mag-reply. Oo, okay. May ghoster. O di ba yung Ghoster. fake? Oh. Hindi pa hindi pa siya Pwede lang ako labeled magkwento ng before. mga bad, yung mga weird things. Later daw, isang Later na. category yun. Hindi kasi yung next episode, ikaw eh. Ay, okay. Sa'yo yan, sige. Okay. Ako na lang Sa'yo muna. to airtime. So yung mga pinaka low lights ba? Low lights. Basta yung pinaka weird, yung one time, Low light naaya rating. niya ako mag-movie. Tapos, ewan ko, basta naisip niya kasi na pares kaming church people. Pero sa totoo lang, pinilit lang kasi ako ng magulang ko mag-serve sa church kasi kailangan daw. So, natakot naman ako for my soul. Tapos basta hindi ko alam, sa nalaman ng guy, nakausap ko, na I met through, parang may event. Parang birthday ng friend ko, tapos nandun siya. Okay. Tapos inaaya niya ako mag-movie kasi yung showing nun, natatawa na ako agad. Basta tungkol sa fallen angel. Tapos yung message sa akin, gusto sana kita yayain, but it's against our religion. It's against our religion. Gagi, never na ako nag-reply. Sakto pa yung topic. Bakit mo kasi re-replyan? Parang nakakatakot Hindi naman. na talaga ako nag-reply. Nakakatawa. Parang chill ka lang. Bakit naman ganun agad? Tapos yung isa naman ba, siya alam mo to. Dinate ko lang siya kasi kompleto yung abs niya. Anim? Ano ibig sabihin ng kompletong abs? Anim. What's the number? Anim. Six. Anim nga nga sinabi. Kasi- ganun. Kasi si 1, 2, 3, 4, 5, 6 plus cuts. kasi nung lumabas 1, 2. si Gerald Butler sa 300, di ba parang 8 yung kanya? Ay, iba yun. Iba yun. Gladiator kasi. parang ipis Ito na. normal. Gladiator lang, Anim, tapos anim. may May cut. cuts. Okay. Six But it was not meant to be kasi tinry ko lang pero hindi talaga, walang spark. Wala. Tsaka, sinabi ko naman sa lahat, yung dinit ko lang talaga siya kasi kompleto yung abs niya. Pero kasi Di ko naman bakit nakita kanya yung si abs Sermon niya. na ay, sayang. Hindi ko naman nakita yung abs Dapat niya. tanong mo, yung parang ginawa ni, Hindi mo sa walang ano, kinapa. Binasa ko sa, ni Emma Stone sa Crazy Stupid Love. ano yun? Di ba yung nagubad si ano? Are those real? Diba? Ginanon niya. Wala kami. It's like ganun. your Photoshop. Alam niyo naman kung ano nangyari doon, pero Totoo. hindi kami umabot sa nakita ko yung Wala. abs. Bagal niya. Eh talaga kami nagkaano eh. Bali. Wala talaga spark. Bakit? Anong naging, paano mo na-realize na wala siya, Kasi nag-go out. walang silbi yung abs dyan? So ito, feeling ko kasalanan For ko to. Ito kasalanan ko talaga. Kasi lahat ng dinidate ko noon, medyo bad boy. Yes. Ano? Mamaya ka na, may Kaya airtime ka. kami friends. Kaya kami friends. Si... ang ano lang. So akala ko, in my, again, Tsaka yung face ka. early 20. Siya kasi lang yung kausap ko, so wala eh. Kala mo yun yung normal. Kala ko yun yung totoo. Kasi yung influence namin sa isa't isa kami lang. Eh kasi kami lang, pare-parehas pa kami, magkakaedad lang kami. Oo, diba? So akala ko dati, dapat, alam mo yung parang cool na, Red flag. alam mo Red yung hindi flag. kayo, alam mo yung hindi Yeah. Tapos, magde-date kayo pero parang, hindi niya aaminin sa mga tao. Yeah. Tapos hindi kayo magpo-post. Yeah. Pa-cool lang kayo. Tapos, alam mo yun na medyo ma-PDA kayo kagad. Yeah. Ma-PDA kayo kagad. Eh, itong guy with full abs, gentleman siya. Right. In hindsight, mabait siya. Kaibigan siya ng Des.
Hi, friend. Kilala pa ako noon hanggang ngayon. Di, masaya na siya. Di, pero, sorry talaga. Ako talaga yung problema nito. Aminado ako. Ang bait niya talaga. Pero sa mga panood nila to, nakaraan na yun, guys. Guys, masaya naman kayo. It's good for stories lang, di ba? Alam na. Hindi kayo mamaya, balik tayo. Hindi ko na lang masyado i-detail kasi medyo present pa to sa buhay namin ito. Very present sa life ko. Friends ko yung siya, first by the date way. namin, kasama si Tess. Oo. Tapos may kasama ko. Kasama kami, chaperone kami. Tapos, sobrang respectful niya. Di ba pag minsan pag may date, katabi mo. Siya across. Nice, okay. Mabait siya talaga. Tapos, Pero teka, ba't nag-date ka lang nakatabi na agad? yun na nga. Ako nga yung problema. Akala ko nga ganun makipag-date. Okay, Akala ko okay. PDA kagad. Ba't kasi ito naging kaibigan mo? Para ako. Kasi lahat yung nakadate ko katabi Ako din kasi lahat sila tinatabihan ako agad. Gusto ko katabi. First date pa lang Okay. nakaakbay na sa'yo, di ba? Hello. Kung hindi ako naging kaibigan ni Olvia, feeling mo naging kayo? Hindi sumagot. Oh, pa. Kinocompute ko eh, no? I was molded by my experiences. Pero anyway, he was so nice. Parang in my tatawa talaga ako. In my immature, childish self, boring. Kasi nga, gagi sobrang, as in, hindi niya ako hahatid, ganun. Mga ganun. Tapos, basta As in, si sobrang, Alvia yung nagsaset ng boundaries. Bawal to, bawal yan. Susunod naman siya. hindi nga ako nagsasabi ng bawal, pero such a gentleman. Super. Na in hindsight, gagi, maganda yun. Ano ka ba naman? Ayan. And That was a good thing. can I just say, He was such a good guy. yeah, He's such a perfect. good guy. As in, Di ba binibuild up ko hanggang ngayon? ako yung mali. So- Ako talaga. It was just not the right time. So, Moral of the story. Choose your friends wisely. akala ko kasi talaga dapat exciting. Yung mga lalaki. Yung you never know where you stand. Sinasabi nila, gusto nila ng maayos na lalaki, no? Hindi. Sa 20s. Nangyayari, tatapusin ko. Factor yung age, ha? Mas bata ko Hoy, nun aminado naman talaga ako. As in. Kasalanan ko talaga. Ako talaga yun. Tapos after noon, nag-sports na ako. Ayun. Hindi na ako nakipag-date for a while. Gulat na lang ako, di na sila nagkikita. Kasi, inayon niya ako mag-EK with friends. Na-freak out ako. It's a thing. It's our thing. Kasama ka nga yata nun. Oo, it's our Basta, thing. sorry. Hi. Sige. Hindi kami mag-EK. Tapos basta after nun, doon na ba ako sa next bago ikaw? Yung ex ko bago ikaw. O next na lang yun. Next na tayo. Sige, yun na yun. Basta early 20s. Ako talaga yung problema. Kaya mag-ingat kayo sa mga 20-year-old. Hindi pa buo yung utak, no? Akala, yun yung the new teenager. Totoo yan. Hindi nagano pa lang. Kasi doon pala nagkakapera yung mga tao. So, Nag-explore ka pa eh. Mali ko ba? Akala Yun ko naman yung kasi totoo. kailangan exciting. Diba? Ikaw din akala mo yun eh. totoo. Mas grabe yun. Ay, ikaw mas malala. Antayin nyo mag-30s yung mga tao. Saka kayo Mid-20s magseryoso. pwede na. Siguro pwede. Doon tayo sa mid-20s Ewan ko, next. depende sa ekonomiya eh. Ngayon, malala ng Ay, palala yung oo. Sige lang. Mas mahirap pa yun. So, umaangat eh, no? Totoo. So yung next episode, airtime naman ni Tess. Yes. Ang dami. Early 20s lang to yung So, next. Uy, ang dami. series yung kay Sa akin, yung kay ako Des. ba May sarili ka airtime. Series of episodes. Kami ni Alvia, magpapahinga muna kami. Matutulog muna kami. Ikaw na Iwan muna na lang bahala na- rito, no? Dingkwap show! Hindi ko siya pero mag-isa ka. Oo, mag-isa ka. Hindi dingkwap. Hindi ka dink. Hindi nga dink eh. Wala kang D. So, yeah. Okay. See you See you next in episode, guys. Thank you for listening. And bye! Bye! You were listening to The Dinkwap Show.